Hello po, Sunny Mejia from Espana Travel Hub. At maglalagay po tayo mamaya ng isang link para sa lugar po na ito. O kaya magtungo sa aking website www.espanath.com. Kung meron pa kayong karagdagan na tanong, meron naman po tayong chat assistant sa atin pong website. Pwede kayo pong mag-type dyan. O kaya mag-email po kayo sa sunny.espanath.com. Nandito na po tayo sa Pisa, Italy. At ito po ay lungsod ng relihiyon ng mga Tuscany. At matatagpuan po ito sa bahagi po ng Italia, sa bandang Kanluran. Malapit po ito sa ilog Armo at dagat ng Ligurian. At ito po ay tinatag noong panahon po ng mga Romano. At ito rin daw ang mapangyarihang lungsod ng patubig. At bagahi ito ng medieval istorya po ng mga Italya. Ito po ay sumikat sa pangalan na Leaning Tower of Pisa. Ito po ay katedral ng Duomo di Pisa, Baptistery at Camposanto ng Monumentale. Ang mga kultura naman po at edukasyon po dito sa University of Pisa, ito po ay isa sa pinakapatandang universidad at ito po ay tinatag noong 1343. Ang mga tradisyon naman dito po na pagkain, ito po ay tinatawag na robilita. Ito po ay gulay na sopas at pappardelle na pasta. At sa mga lokal naman dito ay nagproduce po sila ng wines at saka mga olive oil. At ito naman ay dinadayo po ng mga kadamihang turista bawat taon-taon po. At meron ding malapit na international airport dito na ang tawag ay Galilei Airport. Mukhang mahirap yata sabihin yun . Ito naman pong Leaning Tower na ito po ay nagsimula na itinayo noong 1173. Katagal-tagal na po. At ito po ay nagsisilbing kampanaryo o bell tower po. At habang ginagawa pala ito ng mga arkitekto, at ito na po ay sa ikalawa o ikatlong palapag nung napansin na pong sa Tagalog ay nakakiling o nakakikiling. At ang mga nakapansin naman ay yung mga manggagawa noong ginagawa po itong tower na ito. Kasi po ang kwento po nito or dito ay malambot po ang lupa. Sa ilalim po nito ay malambot kaya po tumagilid yung tower. At yung lupa pala dito ay pinaghalong clay at buhangin. Kaya pala lumubog ang isang panig o yung foundation. At syempre po itinigil po kaagad halos po isang daan taon upang mapag-aralan ang nangyari sa pagkikiling po nito o sa kanyang leaning. At ituloy po ito ng mga gumamanggagawa ng ika-13 at 14 ng siglo. At marami ring arkitektong nagtatangkang i-adjust ang disenyo para mai-balance ang itsura po nito. At bago po natin ituloy yung ating kasaysayan, huwag niyo pong kalilimutan na mag-subscribe, mag-likes, at syempre
paki-share na rin po ang ating video. Maraming salamat po uli sa mga nanonood ng ating video, at yung mga sumusunod po na video, huwag niyo pong kalimutan at paki-share po. At natapos po itong construction noong 1372. Yan po ay halos 200 na taon, 200 na taon. Tagal. Ito namang tore noong 1990, nanganganib daw itong nagumuho at isinara po ito sa publiko. At ito pala ay nilagyan ng brace po, pinatatag. At ginamit po dito ay kable na meron pong counterweight. At muli pong binuksan ito noong 2001 sa publiko. At ligtas naman po sa bisita na dumarating po dito, katulad po namin. At syempre, I'm blessed to be here on this place again, na hindi ko po maasahan na mararating din itong lugar na to. Napakaganda po. At sa labas lang po, napakadaming tao. At ganon din dito sa loob po. At syempre, kung kayo po ay laging nagre-restroom, meron pong bayad dito yung restroom. Pero yung libre po yung pagpasok dito. At dyan lang po sa labasan nitong Leaning Tower na ito, meron pong maliit po na kalendarya at saka bilihan po ng souvenir. At syempre doon po sa kalendarya, mga Pilipino po ang mga nakilala po namin doon, at mababait silang nagsilbi po sa amin. At katulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina, medyo mainit din dito, at dapat magdala kayo ng tubig at saka sombrero para hindi po kayo masyadong mainitan. At marami pong salamat sa nanonood ng ating video. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat po.